4-piece ayuda na abuso na ba? Yan ang isang posibilidad na na-expose ng isang senador. Naobserbahan ko nga rin ito eh. Nakita ko marami mga nagyayabang sa social media na pinang-online gambling lang nila o kung ano-ano mga binibiling kalokohan galing sa 4-piece. Yung iba nga daw pinagyayabang nila na hindi naman daw sila talaga mahirap pero nagpupila sila sa 4-piece. Yung 8,000 po na tulong pinansyal, kakasya po ba yun sa isang buwan? Ma'am, hindi po. Mga ano nga lang, ma'am, yun, mga 1 week lang yata. Kaya ang mungkahin ng senador na ito, ibasura na lang daw ang 4-piece ayuda program at gawin na lang daw livelihood capital o pang negosyo ng mga tao. Sa akin naman, ang pagnenegosyo ay hindi simpleng bagay. Kahit yung mga pinakamatatalin ng tao, karamihan ng mga nagnenegosyo, nalulugi pa rin eh. Sa akin mas maganda, yung productive ayuda. Yung para sa mga nagsusumikap na umasenso ang kanilang buhay. Tulad ng mga mag-aaral at mga estudyante sa kolehiyo. Kasi kung ang mga mag-aaral at mga estudyante ang sinusuportahan natin ng ayuda, mas lalo silang makakatapos at gagaling, mas makakatulong sila sa lipunan at aasenso talaga ang kanilang buhay. Dahil ang edukasyon ang tunay na solusyon sa kahirapan. Ayuda para sa mag-aaral, yan na mas okay para sa edukasyon. Ako si Morgan Sai.